Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video ay ipapakita ko sa inyo ang unboxing video ng aking wall mount CD player. So dumating siya last Monday and today is Wednesday and ina-edit ko na yung vlog ko. So nagawa na ako ng intro and without further ado, let's watch guys. So, yun nga guys, napakaganda ng packaging niya at napakabait ng agent na nag-deliver niya dito sa bahay. So, napakaganda rin ng box niya. Kung makikita niyo naman, matibay siya and hindi man lang siya napingkot or what. And kapag in-open mo, ayan, sumalubong agad sa akin yung picture ng BTS. Of course, in love na naman sa ate girl. Ayan. And then, we also got the user's manual. Yan, na hindi ko naman pinasa, kaya hindi ko alam kung paano gamitin. At na-starstruck din talaga ako dun sa item kasi sobrang ganda niya. Nakabala siya sa bubble wrap. And then, yung stand. And, tas ito yung kinakabit sa likod. Then, yung remote control. And, yung mga screws. And, ayun sa audio jack. So, dito muna tayo sa stand. So, syempre, first time makakita na ate girl. Kaya hindi niya alam kung paano gamitin. Ingat na ingat pa. Hindi binubuksan. Ay, nako. So, ayun nga guys, kaya nakita niyo ang paghihirap ko. Dahil hindi nga ako nagpabasa ng manual. At hindi ako maalam magbukas. At di ko pa alam kung paano yung gamitin. O, ayun, mali. Next, yung item, which is sobrang ganda talaga, guys. Ang ganda ng white na kulay. Personally, I like the color, pero may available din silang ibang kulay niyan, like black. And sobrang ganda talaga ng packaging. Kita niyo naman, balot na balot siya ng bubble wrap. Tapos, ayan, meron siyang protector na karton. Tapos yan, ang ganda na talaga niya, guys. Promise. So, guys, try na natin siyang i-assemble. Kumuha muna ka ng extension at saka yung sa charger kasi wala siyang kasama. Pa-USB yung pinaka-pansaksak niya. And so, napakaganda ng cord kasi mahaba siya. Kahit malayo yung saksakan nyo, okay lang. At ayan na naman, yung stand na hindi ko talaga alam kung paano siya bubuksan or kung paano siya gagamit. So, kung makikita nyo, bundok na bundok sa ate girl. Ayun. Ganyan talaga guys. Kaso, baligtad. Ganyan talaga guys yung paggamit niya, yung pag-open niya. Pero baligtad. Yung dalawang joints pala dapat yung nasa baba. Nakakatawa tuloy yung itsura, diba? Kasi nga, hindi nagbabasa ng manual sa ate girl. Ayun guys. So, kinuha ko na rin yung album ko na Map of the Soul 7. So, yung version 1 yan. Yan yung itratry natin. Siyempre guys, naka-plastic pa. At baka magagbukan sa taguan. Ayan, itratry na natin. Yan, version 1. So guys, ang nakakatuwa lang dito ay hindi lang siya para sa CD player. Meron din siyang Bluetooth mode. Pwede siyang radio, pwede rin siya ngayon sa audio jack, kaya siya may kasamang audio jack, and pwede rin siya sa USB. So yan, try natin gamitin yung remote. So yan yung Bluetooth mode. Tapos, yung color pink ay yung radio. Tapos, yung kulay yellow, I think, para siya sa USB or dun sa audio jack. And yung color blue, light blue, sky blue, o kung ano mang blue yan, yun yung para sa CD player mode.
So, dito na ako sa taas, kaya ganito na yung background. I just want to recommend the wall mount CD player. Kasi hindi lang siya para sa CD. Pwede rin siya sa Bluetooth. Pwede rin siya as Bluetooth speaker. Pwede rin siya na yung sinasaksak as headphone. Yung jack ng headphone, pwede rin siya doon. Pwede siya sa phone. Pwede siya sa laptop. So, napakaraming niya napakarami niyang pwedeng paggamitan. Actually, pwede rin siyang radio. So, I recommend wall mount CD player. Dahil sobrang ganda niya. Tapos, doon kayo umorder sa shop na in-orderan ko. Kasi sobrang accommodating din nila. And, maganda ng packaging. The best. The best. The best. Ganda, guys. So, that's it for my video. Sana nagustuhan nyo. And if you did, please don't forget to like, share, comment, and subscribe to my channel, you guys, para sa